Mama, don't stress your mind. We come. Hello guys! For today's video, pag-uusapan natin ang buhay ng ating pambansang bayani. Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda. Kilala sa tawag na Pepe o Jose Rizal. Siya ay ipinanganak noong June 19, 1861 sa Calamba, Laguna. Alam niyo ba kung saan galing ang buong pangalan ni Rizal? Ang Jose ay pinangalan sa kanya ng kanyang ina bilang pagpupugay sa patron ni San Jose. At ang Protasio ay nagmula sa patron ng kalendaryo kung saan natapat ang pista ni San Protasio sa kaarawan ng ating bayani. At ang Rizal naman ay hango sa Espanyol na salitang Rizal na ang ibig sabihin ay luntiang bukirin. Ito rin ay bilang pagsunod sa Claveria Decree na ipinatupad ni Gobernador General Narciso Claveria kung saan ang bawat pamilyang Pilipino ay pipili ng apelido base sa listahang naaayon sa wikang Espanyol. Ang Mercado ay tunay na apelido ng kanyang ama. Hango ito sa Espanyol na salita na merkado na ang ibig sabihin ay palengke o pamilihan. At ang I ay nangangahulugan na salitang at sa wikang Kastila at ang Alonso ay dating apelido ng kanyang ina. At Realonda naman ay kinuhang bagong apelido ng kanyang ina noong ipinatupad ang utos ni Gobernador General Narciso Claveria na papalitan lahat ng apelido at ang kinuha niya ay ang pangalan ng kanyang ninang na Realonda. Si Don Francisco Rizal Mercado at si Doña Teodora Alonso Realonda ang mga magulang ni Rizal. 11 silang magkakapatid, sa Turnina ang panganay sa kanilang magkakapatid. Tinulungan niya na makaaral si Rizal at siya ang tumayong pangalawang ina noong nakulong ang kanilang ina. Sumunod ay si Pasiano. Siya ang nag-alaga at tumulong kay Rizal para makarating sa Europa. Ang ikatlo ay si Narcisa. Kagaya ni Saturnina, tumulong din siya sa pagpapaaral kay Rizal sa Europa. Isinangla niya lahat ng alahas at nagbenta ng damit para lang matustusan ang pag-aaral ni Rizal. At ang ikaapat ay si Olimpia. Siya ay namatay dahil sa panganganak. Ang ikalima ay si Lucia. Siya ay pinagbintangan na nagsulsol sa kanyang mga kababayan na huwag magbayad ng upa. Sumunod ay si Maria. Sinabi na si Maria daw ang kinausap ni Jose noong panahon na gusto niyang pakasalan si Josephine Bracken. Pangpito sa magkakapatid ay si Jose Rizal. At sumunod sa kanya ay si Concepcion. Siya ang binansagang koncha ng kanyang mga kapatid at kaanak. Ang ikasyam sa magkakapatid ay si Josefa Rizal, kilala sa tawag na Panggoy. Siya ay nagkaroon ng sakit na epilepsy, ngunit sa kabila ng kanyang karamdaman, nagawa niya pa rin sumali sa katipunan at maging isang katipunera. At ang ikasampu naman ay si Trinidad. Siya ang tagapagtago at tagapamahala sa pinakahuli at pinakatanyag na tula ni Rizal. At ang kanilang bunso ay si Soledad. Kilala sa tawag na Choleng, siya ay sinabihan ni Rizal na dapat ay maging isang huwaran para sa mga tao. The home life of the Rizals. Ang buhay nila Rizal ay simple, contented and happy life. Si Don Francisco at Doña Teodora ay mahal na mahal ang kanilang mga anak. But they never spoiled them. They were strict parents and they trained their children to love God, to behave well, to be obedient, and to respect people, especially to old folks. Lagi silang nagdarasal sa bahay, minsan ay sa simbahan tuwing Sundays and Christian holidays. Pagkatapos ay ahalik ang mga bata sa kamay ng kanilang parents. The list of 9 women linked with Rizal. First is Segunda Katigbak. Segunda Katigbak was his puppy love. Second, Leonor Valenzuela, whom Rizal sent her love notes written in invisible ink. Third, Leonor Rivera. His sweetheart from years, played the greatest influence in keeping him falling in love with other women during his trouble. Fourth, Consuelo Ortiga,
the prettier of Don Pablo Ortiga's daughters, fell in love with him. 5th, Osei-san, a Japanese samurai's daughter, taught Rizal the Japanese art of painting known as sume. 6th, Gertrude Beckett, the one who fell in love with Rizal. Rizal, having lost Leonor Rivera, entertained the thought of courting other ladies, which is nearly boasted. 7th, Suzanne Jacobi, whom Rizal boarded in his house and fell in love. Last is Josephine Bracken, whom he became attracted and fell in love and married him. And ang pag-uusapan naman natin ay ang dalawang popular works of Rizal. The first one is Noli Me Tangere or Touch Me Not. Driven by his undying love for his country, Rizal wrote the novel to expose the ills of Philippine society during the Spanish colonial era. At the time, the Spaniards prohibited the Filipinos from reading the controversial book because of the unlawful acts depicted in the novel. Yet, they were being manhandled by the friars. Sa librong ito, natutunan natin ang story ni Crisostomo Ibarra on how he dealt with Spanish authorities and how he prepared for his revenge as told in Rizal's second book, El Filibusterismo. Ang kasunod ng first book na Noli Me Tangere is El Filibusterismo, na ang ibig sabihin ay the reign of the greed. The novel exhibits a dark theme as opposed to the hopeful atmosphere in the first novel, in which it depicts the country's issues and how the protagonist attempts a reform. The story takes place 13 years after Noli Me Tangere, where revolutionary protagonist Crisostomo Ibarra is now under the guise of Simon, a wealthy jewelry tycoon. Because the novel also portrays the abuse, corruption, and discrimination of the Spaniards towards Filipinos, it was also banned in the country at the time. Rizal dedicated his second novel to the Gomburza, the Filipino priest named Mariano Gomez, Jose Apolinario Burgos, and Jacinto Zamora, who were executed on the charges of subversion. The two novels of Rizal, now considered as his literary masterpiece, both indirectly sparked the Philippine Revolution. Thank you for watching!